morning, kabalbas. Ayan, good morning sa inyong lahat, good afternoon, and good evening po. Kung saan man po kayong panig ng mundo, inyong nagbabalik naman po ang inyong kabalbas. Clint Ganzan, ang balbaserong bahaghari ng Oman, na kung saan gagawa tayo for today ng isang arrangement naman talaga ng kakaiba. So, dried flowers arrangement. Kung nakikita nyo sa aking background, ayan, sa aking katabi, ayan. Yan yung mga different kinds of dried flowers here in Oman. And for sure, meron din yan sa Philippines at kung saan man kayo nandiyan. Ang gawin nyo lang po is maghanap po ng mga ganyang flowers. Dried flowers, kahit saan po bansa, meron pong ganyan. So ngayon, itatime labas ko na lang po ang aking paggawa and then mag-voice over na lang ako para kung saan po, paano po ginagawa ang ating dried flowers arrangement para sa vlog na ito. Ayan, so see you guys! And bago po ang lahat, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa aking channel, please hit the notification bell and subscribe button para lagi po kayong updated sa aking mga videos na kung saan naman kakaiba. Ayan, iba-iba, halo-halo ang aking mga vlogs. Meron tayong reaction video, meron tayong cover song, meron din tayong cooking show. Meron din tayong DIY, Clint's creation, and travels. Ayan, kung ano-ano po yan, halo-halo na. Random vlogs po ang Clint Ganzan. Yes! Random vlogs. Ayan, ang galing na, diba? Kung mapapansin nyo, iba't ibang klaseng mga dried flowers yan. So, ano pang hinihintay nyo, guys? Siyempre, I'm using my DJI OM4 para naman makita nyo later ang time-lapse and ang pag-video stable talaga. Ayan, thank you so much and see you later! And for our materials, ayan, nandyan muna yung iba't ibang klase nating mga dried flowers. Ayan, kung mapapansin nyo, iba't ibang klaseng dried flowers yan. So, pwede nyo hanapin yan sa mga flower shop, yan sa mga bansa kung nasan kayo. And guys, ito yung nauuso kasi ngayon mga dried flowers na arrangement na pang vloggers, pang office, dahil matagal ang buhay niya. Dahil nga dried flower siya. So, kahit saan, pwede nyo siyang ilagay at hindi na kailangang diligan or hindi na siya high maintenance. So, ayan. So, we need pot, syempre pot, and flower scissor. Meron din tayong, ito yung mga pang matitigas na stem, and meron tayong pang flowers lang. Syempre, dried oasis foam, or yung floral foam. And then, ayan, different kinds of flowers. Dried flowers yan. O, diba? May mga cotton pa. And Arica palm na talaga namang i-display natin ng gold. So, kinat lang din yan. So, mamaya gagawin natin siyang accent. So, tara na guys, let's start! So, ayun na nga. Naloka po sa aking time-lapse. Hindi ko siya na-set yung oras. So, sobrang bilis. So, pasensya kayo guys. Pero, nakita niyo naman kung ano ko nilagay. And may b-roll naman ako. Basta gano'n lang siya kadali. Tusok-tusok lang tayo. Sorry guys, pasensya na. And humingi ako ng pasensya talaga dahil yung time-lapse natin, inaaral ko lang po itong DJI OM4. Hindi ko siya na-set ng tamang oras. Din sa seconds niya at saka yung time-lapse niya. Ay, nakakaloka. Ayan. Pero bago ang lahat, kukunin ko na din itong opportunity na to na pasalamatan ang lahat ng aking mga super chatters for this month and last month. Maraming salamat po. Ayan. Gagawa ko ng isang video, mini video para dyan. And sa lahat ng aking mga members po, ayan. Kila Sisi JC Kyle, Ate Eden Rose Pena, Lalabs Roman, maraming salamat. Boss Harold Poliran, Mom's B Page, Manofi Adventures, Ninang Irene, maraming salamat. Maraming salamat. And yung iba, sobrang hindi ko na kayo matandaan. Pero yung first gagawa ko ng video dyan. I think si Little Mayang, I'm not sure. Sorry guys. Pero check ko ulit. Pasensya na, I'm not ready, I'm not prepared. Papahabain ko lang itong video na to. Dahil nga po sobrang lumiit po or maiksi yung time-lapse natin. And kung hindi po kayo nakasubscribe guys, pakisubscribe lang po ang ating YouTube channel para updated po kayo sa ating mga vlogs. Pakihit na rin po yung notification bell, paki-bell all po, ayan.
And maraming salamat po sa Team WETWET. Mega love shoutout. Team UGAT. Sa Team Happy. Maraming salamat po. Sa aking Sisi Lalabs Rom and sa lahat ng aking mga family dito sa YouTube, sa YT community. Mama Novi Adventures, Bebeto Kevin Crew, Team Aratna, V4, Baka Nation, lahat-lahat. And sa aking mga friends, lahat, sobrang dami-dami nyo. Maraming salamat. And guys, ini-invite ko po kayo na by next month po, January, uumpisahan na po namin nilalabs Roman ang aming pa-contest, pero hindi ko pa siya i-announce ngayon dahil hindi pa kami nag-meeting about that. Pero guys, abangan nyo po. Collaboration po with Roman and Clint Ganzan po ang aming pa-contest this coming January. My birthday month. Ayan guys. Good luck and see you all. And sana maging happy lang po tayo lahat. Good vibes and stay safe. And drink your water every day. Almost 8 glasses po dapat ng water ang iniinom para hydrated po kayo at hindi po kayo ma-dehydrate. Ganon. Thank you so much guys. I love you. Bye-bye. Ayun, ihahabol ko lang din. Siyempre, ayoko magtampo ito ang aking pinakamamahal na si Cheryl Arquiliano. Ayan, na pangmalakas na talaga namang number 1 member ko. Ito si Cheryl Arquiliano na talagang sinusupport ko natin yan na makuha ang kanyang monetization at ang kanyang bananas. Pinupuntahan ko po lagi yan and dinadalo ko lagi yan kapag kami mga live streaming siya kahit music LS na yan. Guys, supportahan niyo po si Cheryl Arquiliano, napaka-supportive, napaka-legit at napaka-totoong kaibigan niya. Ayan, love you so much si Cheryl Arquiliano. Ayan, so ang aking mga members pala ito, Manofi Adventures, Ma'am B Page, Irene's Ward, Ninang Irene's Ward sa South Korea, syempre. Si JC Min Kyle, si Cheryl Arquiliano, syempre si Ate Eden Rose Pena from Italy, ang number 1 kong mahal na mahal ko. Ayan. And si Lalabs Rom Ann. Ayan, sobrang number 1 na love ko yung Lalabs Rom Ann. Ayan. So, thank you guys ha, sa lahat-lahat na sumusuporta. And kung gusto niyo po magpa-member, paki-press lang po yung join button ko and pipilitin natin na supportahan po kayo ng bongga. Ayan, maraming salamat po and PM is dakilang po kung gusto niyo po ng tulong or ng mga lahat naman po actually ng aking mga members piniplay all ko kahit monetize na, nilalaro ko yung mga harang niya. Ayan. So guys, thank you so much and see you on my next vlog. Ayan. So, bye-bye! Hi everyone! So, eto na nga yung finished product natin na dried flower arrangement. So, kung mapapansin nyo, ayan. Ginawa ko na lang siyang 3 colors or, yeah, white, purple, violet, and light purple. So, lavender, iba-ibang, shade of violet and yellow. So, eto, pwede siyang ibenta namin dito ng 30 reals, 25 to 30 reals. It depends on the dried flowers kung gaano kamahal. Kasi ito, iba't ibang klaseng dried flowers to. Meron tayong cotton, meron tayong triticum, meron tayong areca. So, iba-iba siya. Meron tayong cake mix. So, iba-ibang mga dried flowers ang ginamit ko dito. And kung mapapansin nyo guys, ayan, mamaya bibigyan ko kayo ng magandang bonggang B-roll para naman sa ating dried flowers arrangement. So, see ya!